Painit yung pan, ay, pan butangan o kuan. Peanut butter. Kape? Malisag kape? Painit. Ngapi guys. Inita ko dahil. Init? Saktong painit, kainit yun. Pag singko lang ko pito bro, atap. Bulinaw daw. Palit. Doon? Ano ha? Sara? Pero, Isa lang ka? di ako. Isa pa? Di ako. Ang na si Jimmy. Yuri. Tanggang Yuri ay. Tapos ilalom ang kuwan, no? O kayo na to ni Unya. Kapit yung pinunga pagkakuan. Anong peanut butter, wad yung kayo makitang pamahon na mo sa gawas ini-ini. Pero dili peanut butter katong chocolate ba? Na naman dahil sagol peanut butter katong dalang Angeline. Thank you for watching guys.